Vlog, meron po tayong akong i-share sa inyo. Bali yung TV ko, mahina yung mahina yung left yung speaker niya. Kabila wala. Bali di ko napansin kung saan yung problema niya, kung sa ano ba dito sa ano ko yan, TV Plus. Ngayon titingnan natin dito sa likod kasi yung sa jack niya. Ngayon kung yung sa jack niya yung problema. Yan, wala kasi. So, humihina, lumalakas siya. Kaya titingnan natin kung ano yung pwede nating ayusin. Yan guys. Bali, tingnan natin sa likod. Yan ang likod ng TV ko guys. May mga pan siya. Kasi kapag wala yung pan na yan, bali gawa ko na rin yan eh. Namamatay yung TV ko. Kasi yung ano niya, yung IC niya, may problema na yan sa motherboard. Kaya ganyan lang ginawa. Wala akong pumalit eh. Bali ito yung problema natin. Kasi mahina yung kabila. Palitin natin tong RCA na to sa kabila. Kung alin ba yung problema. Ayan guys oh. Mahina yung isa. Lagyan natin tong pula sa puti. I am not doing it for myself. I do not gain itong white. All. Lagyan natin sa puti. Sa red. Ayan guys, wala. Ibig sabihin, walang problema yung amplifier audio natin sa TV. Palitin ulit natin. Red ulit natin sa red. But meron siya guys. I said, I am ready to, just like the tractor. Yung red lagyan natin sa puti. Left. Die. But I die for my country. Ibig sabihin guys, hindi lang problema sa RCA na to. Kaya ito ang ating i-repair or palitan na ba. Okay guys, ito na yung ano guys, testingin natin kung ano yung problema. Ito siya. Testerin natin sa tester natin. Select tayo sa continue. Napansin ko lang nung nakaraan bakit ako ang hina ng aking sound ng TV. Mukhang dito may problema eh. Continue tayo. Yan. Yan. Bali tayo sa 3.5 mm nya. Umpisa tayo sa bali ito guys yung ito yung ground nya sa pinakapuno. Lagay lang natin dito isa. Yan. Kasi tatlo yan eh. Ayan. Bali apat pa nga ito. 1, 2, 3, 4. Ito natin lagay isang test probe natin. Tapos dito tayo sa kabilang side. Yan. Bali ito yung ground nya ito. Ito. Nasa labas ng RCA. Ayan. Ayan, meron siya oh. Kabila. Meron din. Itong sa video niya, yellow. Hindi lang tumatama sa ano. Ayan, meron din siya. Ngayon tayo sa pangalawa. Dito. Yan siya na guys, malabo. Blurred. Tayo sa pangalawa. Ayan. Diin natin para yan, pangalawa. Tapos hanapin natin dito. Ayun. Dito siya. Ibig sabihin good siya, good. Sa pangatlo tayo. Yung puti yan. Yung white. Diin natin para hindi sumablay. Hawakan natin ng ayos. Yan.
Red pala yung una kanina. Ito ngayon yung pangatlo. Ito, wala siya. Oh. Galaw-galawin natin. Kung magkaka-hold siya. Ay, hawakan na natin ito. Yan. Yun, kakameron siya. Oh. Yun oh. Ayan. Ibig sabihin ito may problema to. Putol. Yan. Subukan natin i-repair to. Kukuhanin natin yung idugtong natin. Wala na. Yan. Yun. Yan. Ito may problema. Subukan natin hanapin to. Kung saan yung problema nito. Ang cut. Ibig sabihin yung nasa gitna na yung problema. Kasi yung ground gumagana naman siya. Bali, butasan natin dito. Kuha natin kung alin yung ano. Pero kung kayo may pamalit na, palitan nyo na lang. Sa kagaya ko, nagtitipid, walang pamalit. Kaya hanggang pwedeng i-repair, repair tayo. At pwedeng gawa ng remedyo. Yun yung bali yung ground testing natin. Yung ground na. Yung ground, pero itong gitna wala sa bilang side. Wala siya. Sabihin doon tayo yung puti na yun. Ito putol yan. Subukan natin sagatan yung puti, tapos ihilahin natin kung mapuputol siya. Balikat, katin na lang natin to. Yan. Bali dito tayo mag-focus dito. Guys, halimbawa ito yung ground nya yan, ground yan, meron siya. Dahil ito yung negative na, positive nya oh. Yan, yung nasa gitna nya yun, meron siya guys. Ibig sabihin nandito yung putol nya, nandito yung putol nya kasi meron siya eh. Meron siya oh. Kahit hilahin natin siya, hindi siya putol. Sabihin guys, nandito yung putol niya, dito sa banda dito. Nandito pa. Kaya tingnan natin pa dito. Test ulit natin. Meron pa. Meron namang ground.
siya. Dito pa rin siya. Alam mo yun yung pinutol ko. Yun yung putol niya. Dito lang siya. Yung kinat ko na yung pinakadulo. Ayan, wala. Dito talaga siya. Dito, ito putol niya. Yan dito, andito yung sira niya. Yan o. Yan, nandito talaga siya. Pero dito tayo, babakasin natin to dito. Cut na natin to. Yan. Yun. Yan. Habang nag-iwa tayo nito guys, shout out nga pala kay Raymil Archie. Yung maliputol na siya. Ngayon hahanapin natin doon sa loob pa yung yung pinaka-connection niya doon sa loob. Para ihinang natin siya doon sa loob. Shout out nga pala sa province Quezon, Lopez Quezon. Kaya dyan tayo nagmula. Talaga sa barangay Samat. Taga diyan tayo sa barangay Samat. Bali 20 years na rin ako dito sa Manila. Yan. Doon pa guys sa pinakaloob. Malalim na malalim talaga. Yun. Ganda lang talaga guys pag wala talagang pambili o pampalit. Kailangan mag do it yourself, DIY. Test natin ng tester natin. Ayun guys, siya na yun. Yun. Siya na yun. Bali doon natin siya ihihilang. Tayo ng shrinkable tube. Para mahiwagang ice cream. Lagay lang yan. Lagay ng shrinkable tube. So yan ang pinakamaliit. Dami ito sa Shopee. Sa Shopee ko lang ito nabili mga shrinkable tube na ito. Tapos ito isang medyo malaki-laki. Pagsasamahin natin siya. Ito. Yan. Pasok muna natin ito isang malaki.
Isa. Hindi yun ito mga ito yung mga putol. Same lang dito sa tulad ng mga charger. Ito rin yung problema niya. Dito rin yan sa mga puno. Tapos itong isa, yun na rin natin dito. Sukatin natin ito dito. Palagyan dito ng shrinkable tube. Siya nga pala guys, baka pwedeng bisitahin din nyo rin yung YouTube channel ng misis ko, Ronald's Kitchen. Subscribe na lang din guys, damay nyo na. Maraming salamat. Kasi guys yung shrinkable tube. Bali sa ground muna tayo, ground. Yung guys tapos yung pinaka positive niya dito siya. Yun guys okay na siya guys. Yun, natin ng shrinkable tube. Yan. Bali, ano lang to guys, para lang sa mga gustong mag do it yourself o wala mga pampalit. Sinare ko na rin sa inyo para kung maka-encounter kayo ng ganito sa mga ganitong RC, nakakuha kayo ng idea na hindi ito lang problema sa pag-ayos nito. Ito guys, sasaksak na natin to. Subukan natin kung gagana. Yan, buhay natin yung TV Plus. Guys, kunin ko na lang ito dito. Bukan ito dito. Natin yung TV. Bali, unahin natin tong yellow, yung sa video nya. Tapos itong kulay red. Unahin natin tong yung white kanina. Yan, kung magkaka-audio siya. Ninyo. Ayan guys, Kasama ko po ngayong gabi ang Ayan aking you guys. partner, si Jasper. Jas, good evening. Meron na. Okay, meron gusto sa iyo, Eric, no? At okay, maligayang Pasko rin po. Siyempre sa mga kasama natin dito sa Ayan. PCS o Dropor. Okay, muli nga. Ay, ilagay natin itong ang saya, swerte panalo. itong kulay para sa mga red. players natin nationwide. At alam niyo po ba mga kababayan, sa simpleng pabili po ninyo ng 10 piso o 20 pesos na Ayan, lotto ticket,
parte po na Meron na siya, guys, sa kabila. ay napupunta po sa mga programang pangkawanggawa ng PCSO. Okay, dito po kinukuha ang pondo na siyang ibinibigay po ng PCSO para makatulong sa pagpapagamot ng Okay, mga may guys. sakit. At tulong din po na ibinibigay sa mga nasalanta ng bagyo at marami na, pang guys. ibang programa. para sa Thank you ating very mga much guys. kababayan. At saka sa hindi pa Dyan, nakapag-subscribe, Jasper, lalo na sa mga kababayan subscribe po na po natin kayo. sa At sa mga Visayas at nakapag-subscribe na, Mindanao. thank you very much. Salanta po.